Hallelujah. Praise God. Isa pong magandang umaga sa bawat isa. Hallelujah. Purihin ang Panginoon sa umagang ito, maulan. No? Sa so, maulan na araw sa Panginoon. Hallelujah. Nakakatawang isipin na yung ating pag-uusapan ngayon ay may kinalaman sa ating kinakaharap uh, ngayon. This only shows how great how good how great is our God. No. Isipin niyo ang isang masalimuot na weather system. No? Ang alam lang natin, ulap, ulan, paha, bagyo, mga kidlat at kulog, no? So yung mga bagay na yan, but behind that Sabi nga na there is wisdom that only God can do those things. Tanging Diyos lamang ang siyang may lika ng lahat ng bagay. Kung dito pa lamang sa weather system natin ay masalimuot na, ibig sabihin maraming, uh, maraming mga bagay na kumikilos, no? naturally, no? by God's power and grace. Hindi nga kaya ng tao na kopyahin ang sistema niyan. Hindi niya nga kaya gayahin niyan sa loob ng laboratory. Hallelujah. Kaya mga kapatid, patuloy niyong ilakas ang inyong mga volume. I know, hallelujah, na sa pagkakataong ito medyo malakas sa ulan. At kung magkaroon man ng problema sa signal, pwede niyo ho itong panoorin later. Hallelujah. But let's pray that God will do great things today. No? Because God is good, He is great. Dahil mabuti ang Diyos, He will do great things, amazing things, wonderful things sa bawat araw ng ating buhay. Tayo po'y manalangin at magpumingi ng gabay, ng uh, proteksyon, ng kaligtasan sa Diyos sa gitna ng mga nagaganap ngayon sa mundo, sa ating bayan. Hallelujah! Ama, maraming maraming salamat sa pagkakataong ito na ibigay mo sa amin. Ang araw na ito, Lord, upang kami magpasalamat, upang kami, o Diyos, ay magbigay ng luwalhati sa iyo. O Diyos, kami po iyong linisin sa lahat ng mga nagawa naming kasalanan. Patawarin mo po kami, o Diyos, na sa umagang ito, Lord, hallelujah. Kami po ay uh, hugasan mo ng iyong banaladugo sa lahat ng mga kasalanang nagawa, sinasadyaman, o hindi. Ama, sa oras na ito, Lord, kami po'y umingi ng iyong gabay, ng iyong pag-iingat, sapagkat tunay nga, O oh Lord, marami nagaganap sa mundong ito, O oh Diyos. Hindi namin kinatatakutan ang mga krisis, ang mga pandemya, Panginoon, maging ang bagyo, sapagkat tunay nga, Ikaw ang may kapangyarihan at kaya mo kaming iligtas. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito, Lord. Patuloy ko pong nilalapit sa iyo. We thank you, Father. And we thank you, Lord. Hallelujah sa oras sa ito, Panginoon, sa aming daily devotion. We thank you, Jesus, sa pagkatunay nga. Binubuksan mo ang aming puso at isipan. Ama, dalayin ko, Lord, na hindi lang sila ito makinig o oh, Diyos, kundi patuloy nilang imeditate ang iyong salita na maririnig, Panginoon. And open their hearts and minds to the truth, Lord. that all things work together because of your power because of your plan and because you are good so lord we pray o oh god that we trust you everything lord every minute and every day we entrust to you lord our whole family our plans our desires our needs we trust you all the way and lord i pray that you supply us with, with wisdom, O God. Generously, Lord, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Dalain ko po, Diyos, na manatili ang bawat isa na nauuhaw sa iyong kapayagan naman. Ito po ang dalangin namin, O Diyos, sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen and Amen. Hallelujah. <laughs> Grabe ang lakas ng ulan. Hallelujah. Pero huwag tayong mabahala because we have a God who is, who is bigger than any weather system. Mas makapangyarihan, mas malaki ang Diyos na ating pinanampalatayanan. Hallelujah. Kaya sa umagang ito, patuloy po tayo na magtiwala. Hallelujah. May His Word bring us comfort, security, hallelujah, under His presence, under His love, under His promises that He is willing to do in our lives. In Jesus' mighty name, amen and amen. Dalawang kabanata po ang ating pag-uusapan ngayon at binibigyan din dito ni Eliho ang patungkol sa Diyos. He want to introduce God more to the, to to Job and his friend. Gusto niya ipakilala ang Diyos maging ang kanya mga kamangha mga bagay. Sabi nga dito, Elio proclaims God's righteousness. No, makatwiran ng Diyos. Kaya sabi nga, sino ba ang nag-iisip na masama ang ginawa ng Diyos sa mundong ito dahil sa pandemya? Kapatid, Walang ginawang masama ang Diyos. Ang tao ang naghanap ng kapamakan niya. Alam naman natin na ang history ng virus na ito, ayon sa mga ibang siyentista, ito'y nakuha sa pagkain, ng mga pagkain na hindi naman itinalaga para sa tao kainin. No? Sabi ng mga scientists na rin natin at maaring ang virus na ito ay nanggaling sa paniki Dala-dala ng paniki, sakit ng paniki, kaya lang dahil nga may mga tao na kumakain ito. At doon daw nagsimula ang COVID virus sa China. Doon sa isang exotic market na nagbebenta ng mga exotic animals na kinakain nila. Hallelujah. Kaya we cannot blame God. God allowed this so that people will know that He need God. We need God. You need God. Tayong lahat, kailangan natin ng Diyos. And we will never survive without God's power, love, and protection. Sabi niya nga niya dito, pinagtanggol niya ang Panginoon. Uh, simulan natin. Sinabi pa niya, Eliyo, magtsaga pa ng kaunti. Makinig sa akin. Pagkat tungkol sa Diyos, itong aking sasabihin. So makinig po tayo mga kapatid, patungkol sa Diyos ang kanyang tutukuyin sa mga talatang susunod. Ang lahat ng alam ko'y aking ibubuhos upang patunayang makatarungan ang Diyos. Why don't we declare and claim and believe na makatarungan ang Diyos? Ilagay nyo nga sa inyong comment section, makatarungan ang Diyos makatarungan ang Diyos. I-type nyo po yan. Ipahayag nyo makatarungan ang Diyos. Anuman ang mangyari sa buhay mo, sa buhay natin, sa buhay ng bansang ito, sa buong mundo, makatarungan ang Diyos. Lahat na sasabihin ko ay katotohanan. Pagkat akong kausap mo ay malawak ang kaalaman. Sabi nga niya dito, God is mighty and just. Siya ay makapangyarihan at siya ay makatarungan. Siya ay patas. No? Ang Diyos ay dakila at di nagtatakwil ng sinuman. Ang sabi dito, nalalaman niya ang lahat ng bagay. Alam niyo po, alam ng Diyos kung nakikinig ka. Alam ng Diyos kung anong ginagawa mo ngayon. Alam ng Diyos kung nananalig ka sa Kanya. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay. Yan ang ating Diyos. Dakila siya at wala siyang itinatakwin na sino man. Lahat ay maari lumapit sa Kanya. Ngunit kailangan nilang talitlan ang kasalanan upang sila'y makalapit sa Diyos. Hindi niya pinanatiling buhay ang makasalanan. Ang may hirap ay binibigyang katarungan. Amen. Hallelujah. Siya lang ang nagbibigay ng katarungan sa mga may hirap kahit mayroon tayong batas, tangingan ang Diyos ang tunay na pinanggagalingan ng katarungan ng lahat. Hallelujah. Ang matuwid ay iniingatan, ginagawang parang hari, binibigyang karangalan sa lahat ng sandali. Hallelujah. No, ang sabi dito, in, ang matuwid ay iniingatan at ginagawang parang hari, binibigyan karangalan sa lahat ng sandali. Alam niyo mga kapatid, sa totoo lang, ang mga anak ng Diyos ay ay merong favor of God. Ano 'yung favor? No, kung tayo po ay umakyat sa kalooban ng Diyos, kahit ang hari ay malulugod sa atin kahit ang mga tao na nasa posisyon ay irerespeto tayo. God is the higher authority and power in this world. Mas mataas sa mga may-ari ng kumpanya, mas mataas sa mga presidente at prime minister, at sa lahat ng government sa buong mundo. Kaya nga kapatid, hallelujah, when you are with the Lord, maging ang mga tao na iginagalang at kinatatakutan ay magkakaroon ng favor o magiging magaan ng loob sa kanyang sa mga anak ng Diyos. Amen. Hallelujah. Sa kapatid, be a blessing. Be faithful to the Lord, not to your boss. Umasok ka na maaga, hindi dahil sa iyong boss, kundi dahil kay Lord. Magtrabaho ka na buong sipag at galak, hindi dahil kay boss, kundi dahil kay Lord. Kapatid, naniniwala ako lahat ng pagpapagal mo ay makikita nila and that will change their their attitude toward you. Naranasan ko na po yan, mga kapatid. Ilang beses po. Hallelujah. That God magnify us in front of people who have a high, higher position. No? Talagang uh, tinatanggal niya yung wall of indifference. No? sila mismo magi-stop down o sabi nga i adjust nila sarili nila sa atin. Hallelujah. Bakantao'y nagagapos so o nakatanti kalaan o kaya'y nagdurusa sa nagawang kasalanan. Ito ay ito ay sabi nga natin ang kasalanan ay isang bagay na ginawa natin na hindi pwedeng walang epekto o walang bunga sa atin. Sabi nga nang uh, isa sa tawag nating Newton law of motion in every action there is an equal and opposite reaction. Sa lahat ng gagawin, sa lahat ng mangyayari, meron tong epekto sa buhay natin, sa buhay ng pamilya natin. At sometimes, yung kasalanan mo, isa, ay nakaapekto sa buhay ng mas nakararami. Hello, ano pong ibig sabihin nito? Kung ikaw ay isang bantay, isang security guard, at hindi mo ginanap ang iyong ang yung uh, tinatawag na tungkulin, hindi ka nagbantay ng maayos, yung kasalanan mong yan ay maaari makaapekto. Katulad na lamang ng mga eskwelahan na kung napasok ng mga gunmen, shooters no, sa Amerika. No, nakapagdala ng baril at nakapamaril at kapatay ng mga kapo estudyante o mga tao sa lugar na yon. No, kapukulang pagkakamali ang naging bunga ay kapamakan ng iba. Kaya kapatid, hallelujah, do not allow sin to overcome your life, to run your life, to ruin your life. Hallelujah. Pinamumukha ng Diyos ang kanilang kasamaan at ang nagaharing hambog na isipan. Sila'y kanyang sinasaway. Yan ang nais ng Panginoon. Pinalalahanan. Inuutosang magsilayo sa daan ng kasamaan. Kung sila ay makinig at sa Diyos ay sumunod, buhay na sa at payapa sa kanila idudulot. Kaya kung isang makasalanan ay manumbalik sa Diyos, ang bunga nito kapatid, hallelujah, ang bunga nito ay pagpapala. Kalikuran na natin ang kasalanan at handaan Diyos at tayo linisin sa lahat ng nagawa natin. Kapag sila'y di nakinig at di rin tumalima, buhay nila ay kukunin, kikitlin ang hininga. Hallelujah. Kaya mga kapatid, sa bawat araw, katulad ni Job, tayo ay mamili. Susunod ba tayo sa kalooban ng Diyos? Uh, o lalabanan natin siya? Pagpapatuloy tayo sa kasalanan? O tayo ay matuto sa mga disiplina na ginagawa ng Diyos sa buhay natin? Puot ang naghahari sa dibdib ng masama. Parusahan man ng Diyos, ayaw pa rin magmakaawa. Sa kanilang kasibulan, sila ay pumapanaw at sila ay namamatay sa kahiyahiyang kalagayan. Kaya nga po yung mga sikat ngay yung mga sikat dati sa Muntin Lupa yung naging laman ng headline lalo na doon sa tinatawag nating drug trade sa loob ng kulungan. Karamihan sa kanila ay wala na sa mundong ito. Sila'y namatay na. sila Sila'y nawala na. Sapagkat hindi nila pinakinggan ang salita ng Diyos at nagpatuloy sila sa kasamaan, nagbunga pa ng kapamakan ng iba. Kaya dumating ang paghahatol ng Diyos sa kanila. Hallelujah. Kaya patakot tayo sa Diyos na may kapangyarihan na bawiin ang buhay na pinahiram at may kapangyarihan din na ang kaluluwa ay ihulog sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Ang tao'y pinaghihirap ng Diyos upang bigyang aral yun. At kanyang pinagdurusa upang mabuksan ang pananaw. <laughs> Alam niyo ba, minsan akala natin na yung needs mo lang, pati pala pagkain. No? Kailangan matuto tayong malaman ano yung masustansya, ano yung mabuti, ano yung paraan para tumatag ang ating kalusugan. Mga kapatid, bakit pastor kailan natin yan? Unang-una, ang ating katawan ay templo ng Diyos. At sino mang sumira dito, ay papaparusahan. So kapatid, alagaan mo ang templo ng Diyos. Hindi lang sa pamagitan ng panalangin, kundi sa tamang tamang pahinga, tamang pagkain, at malusog, kalusugan, at maayos na isipan sa tulong ng Diyos. Hallelujah. Inalis ka ng Diyos sa kabalisahan. Binigyan ng payapat, taga ng pamumuhay. Huwag niyong kalilimutan ang pinanggalingan natin dati at kung paanong tayo ngayon ay pinupuno ng Diyos sa lahat ng na pangangailangan natin. Ngunit ngayon, ikay pinarurusahan bilang katumbas ng iyong kasamaan. Huwag mong pabayaang suhulang ka na sinuman. Mag-ingat ka at nang di mailigaw ng mga kayamanan. Do not allow that the love of money will turn you into a corrupt person. Huwag niyo pong huwag po kayo False balance is an abomination to God. Ibig sabihin, kasuklam-suklam sa Diyos. Ang mandarayang timbangan. Ibig sabihin, yung injustice natin, pandaraya natin sa ating trabaho, o pandaraya sa ibang tao, ay kasuklam-suklam sa Diyos. Dumain ka man ang dumain, ay wala rin mangyayari. Ang taglay mong kalakasan, na yoy wala na rin silbi. Wag mong hilingin na maagang pagdakal nitong kamatayan ng lahat ng kinapal. Huwag mong isiping ikay magpakasama. pinarurusan ka lang upang pabutihin na. So ito'y talaga nating discipline, seasoning, pagpapalo, no, na ang bunga ay pagpapala. Pagtutuwid na ang bunga ay kaayusan ng buhay. Sino ang maka kaharap sa Diyos. Who can question the goodness of God? He is good. He is great. No? Lagi na. Alam niyo, ito sa Job, ito na natutunan natin eh. God is good. God is great. Amen? Tandaan niyo po yan. Hindi ko po minamaliit yung sinabi ni Don Moen, when God is good all the time. But this is one thing. When God is good, He do great things. He do great things. Hindi simple things. Hindi small things. He can move mountains. He can move this world. He can move the sun and the stars. Wala makakapigil sa kanya. Alalahanin mong siya ang makapangyarihan, pinakadakilang guro sa lahat ng bagay. So mga kapatid, hallelujah, lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin, maganda at hindi maganda, may aral ito. Tinuturuan tayo ng Diyos. Kapatid, sabihin mo sa comment section, tinuturuan tayo ng Diyos araw-araw. Tinuturuan tayo ng Diyos araw-araw. Lalo na sa gitna ng mga pagsubok, tinuturuan tayo ng Diyos araw-araw. Sa gitna ng bagyo, tinuturuan tayo ng Diyos. Amen. Ilagay niyo po sa inyong comment section, tinuturuan tayo ng Diyos. Hallelujah napakabuti ng Diyos. Hindi lang material na bagay, kundi mga karunungan na siya lamang ang pinagmumulan. Walang makapagsasabi na dapat, gaw dapat gawin ng Diyos. Sa Kanya'y walang kasamaan na maaaring isurot. Minsan isipin natin, makatarungan ba ang Diyos? Sa 26 na libong Pilipino na matay sa COVID-19 sa loob ng dalawang, ta dalawang taon, makatarungan ba ang Diyos sa mga namatay sa buong mundo? Kapatid, ang ginawa ng Diyos ay makatarungan. Wala siyang ginawa na, na ikapapahamak ng tao. Ang kap kapahamakan ay bunga ng kasalanan ng tao. Ang Diyos ay mananatiling mabuti at hindi siya natutokso para gumawa ng mali. Hallelujah. Sa ikaw, ikalawang bahagi, makita natin dito that Elihu proclaims God's majesty. No? God is great. Ulitin ko, God is great. Alam nyo, why is it that God is great? Kasi hindi po, hindi po kayang ipaliwanag ng tao ang kanyang nakikita at nararanasan na kilos ng Diyos. No? Limitado isip natin eh. Limitado ang kakayahan natin para maunawaan ng Diyos. Tingnan natin. Ang kanyang mga gaway, pinupuri ng tanan. Magpuri ka rin sana. Sila ay iyong tularan. Ang mga gawa niya ay nakikita ng lahat. Kahulugay di maunawa, hindi madaluma. Hallelujah. Di malilirip ng tao ang kanyang katakilaan at ang mga taon niya ay hindi rin mabibilang. Ang tubig sa lupa ay kanyang itinataas upang gawing ulan at sa daigdig ay baksak. Ito po ay ilang libong taon na ang nakararaan bago pa ang panahon ng Panginoong Yeso Kristo. Pero alam niyo po ba sa science, itong si Jacob Al Bonneville Gertness, Siya ang nakadiscovery ng water cycle. At nadiscover niya ito at napatunayan noong 1957. The water cycle. Ano yung water cycle? Ito yon. Yung tinatawag nating uh, evaporation, condensation, and transpiration. Yung tubig na nasa ulap, binabaksak na ulan, binabaksak ng bagyo, ay sabi nga natin yun yung tubig na tinutukoy dito na nagbubunga ng ulan 1957 na ma-discover ito 1957 but the book of the job of job is earlier hindi scientist si job hindi scientist ang aklat na ito pero tingnan niyo po ilang libong taon na nakakaraan alam na nating nang nagbabasa ng bible ang water cycle. God is good. God is great. Tuloy natin. Ang mga ulap ay ginagawa ng ulan at ibinubuhos sa sangkalupaan. Alam niyo po ba yung, yung boundary ng tubig at lupa? Hindi lumalagpas eh. No? Tapos araw-araw ay meron tayong hamog. Alam niyo yung hamog? Ito po yung nire-release. Pag umaga, pag naglakad ka sa damuhan, basa sa mga puno ang mga dahon ay basa. Ito yung tinatawag nating hamog. No? So ibig sabihin every morning bumabaksak ang tubig hindi sa form ng ulan kundi sa form ng hamog. Kaya nga nasusustain ng Diyos ang mga halaman, ang mga puno, ang kagubatan, ang buhay sa mundo. Amen. God is good. God is great. Sila, sabi nga dito, ang Si Job, sa aklat ng Job, ang nagsabi, ang mga ulap ay ginagawang ulat. Okay? Grabe, no? Wala makaunawa sa lakat ng mga ulap ni makatataro sa tulog na malalakas. Nagliliwanag sa kidlat ang kalawakan, ngunit nagdidilim ang pusod ng karagatan. Hinahatulan niya ang tao sa ganyang paraan, masaganang pagkain ay kanyang ibinibigay. Kaya nga ho mga kapatid, hallelujah, sa, sa totoo lang, yung bagyo na ayaw natin, yung ulan at baha na ayaw natin, kung hindi yan darating sa loob ng isang taon, maapektuhan ng ating food supply. Maapektuhan ang mga bukit. Maraming pananim na masisira. Ulitin ko po, maraming mapapahamak kung ang ulan na ito ay hindi darating sa kanyang itinakdang panahon. Hallelujah. Naranasan na natin yan dati sa El Nino na kustaan saan talagang yung water ay natuyo sa mga ilog, sa mga dam. Job 36.32, ang kidlat ay kanyang hinawakan at ibinabaksa sa ibig niyang pataman. Binababala ng kidlat ang pagdating ng bagyo, kaya alam ng mga hayop ang pagdatal nito. Isa pong admiral si Robert Peachroy. Okay? The man who invented the water, weather forecast in the 1860. 1860 ay nagsimula nahulaan nila ang pathway o yung daaraanan ng bagyo. Ano ang kagandahan dito? Unang-una dahil sa weather forecasting o yung pag yung kanilang uh, pag-aaral pag sa posibleng daan ng bagyo ay nagbibigay ng maagang babala sa mga magsasaka. So nabibigyan sila ng warning at naliligtas sila sa kapamakan dahil sa weather forecasting na ito. Kakapatid ito ay natuklasan at unang ginamit noong 1860 sa pamagitan ng isang uh, isang uh, naval admiral ang pangalan niya ay Robert FitzRoy. Pero Ilan libong taon na nakakaraan, sinabi na ng Diyo, pinababala ng kitlat ang pagdating ng bagyo. Kaya alam ng mga hayop ang pagdatal nito. Grabe. That is good. That is great. Amen. Hallelujah. Balisang-balisa ako kapag bumabagyo at hindi ko malaman ang gagawin. Tama, walang mga sasakyang pandagat ang nakapaglalayag at ang mga manging isla talagang tumatabi. No, lahat ay nasa bahay lamang. Pakinggan niyo ang tinig ng Diyos sa pamagitan ng malalakas na kulog. Ang kidlat ay kanyang pinaguguhit sa kalangitan mula sa gilid ng daigdig hanggang doon sa hangganan. Tinig niya ay umuugong parang dagundong ng kulog. Ang salimbaya ng kidlat ay hindi malagot-lagot. Kung kayo ay nasa gitna ng tinatawag nating sunod-sunod na kulog at kidlat, We know that, sabi nga natin, that light travels faster than sound. Kaya ibig sabihin kapag uh, gumuhit ang kidlat, no? That mas mabilis ang dating ng kulog, ibig sabihin mas malapit tayo sa location ng thunderstorm. Amen. At alam niyo po ang feeling noon, dumadagundong ang lupa. Naranasan po yan na minsan, Makati, malakas na malakas na ulan na may tumama na hitlat sa malapit sa akin nakakatakot nakakapangilabot but nung time na yon pinaalala sa akin ni Lord that is only what happens when the presence of God is there kung ma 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 maalala nyo sa Old Testament nang umakit sila sa bundok Sinai takot-takot sila kasi dumatagundong yung yung kulog at kidlat damandaman -daman ng lupa, umuuga. Kaya natakot ang mga Israelita doon. But that is only the presence of God. Isang taong hindi natakot sa presence of the Lord, and that is Moses. Hindi siya natakot sa kulog at kidlat. Kapatid, ang kulog at kidlat ay hindi Diyos, pero makapangyarihan, higit ang lumikas sa mga bagay na yan. Sa isang salita niya, ang milagro ay nangyayari, na di kayang unawain, kahit isipin, mabuti. Uh, ah, kita natin sa TV, napapadod natin yung galaw ng bagyo, kailan darating, kailan dadaan, and then walang idea ang, tayo, idea ang tao kapag bigla itong nalusaw, bigla itong tumigil, at bigla itong nawala. Nakuha nyo, ang Pilipinas ang isa sa pinaka-grabe na bansa na kung saan ang pag-iingat ng Diyos. Dadaan ng isang maliit na bagyo, pagdating ng bagyong niya sa China, maraming mapapatay, dahil bigla lumalakas. It only shows one thing that God shielded our nation. Ibig ba sabihin, mas mahal ng Panginoon ang Pilipinas kumpara sa China? Kapatid, mahal ng Panginoon ang bansang ito dahil sa kanya mga anak na nasa bansang ito. Amen. Po pa. Amen. Hallelujah. God is good. God is great. Pinauulan niya, pina niya ng yelo sa ibabaw ng daigdig. Ibinubuhos niya sa lupa ang ulang walang patid. Ang tao ay kanyang pinipigil sa paggawa upang malaman nilang siya'y sila'y kanyang nilikha. Ang may ilap na hayop ay nasa kanilang mga taguan. Ang malalakas na hangin nagagaling sa timugan at sa ilaga nagmumula ang simoy na pagkaginaw. Isipin niyo ito. Ito yung, yung uh, sitwasyon ng lahat pag nasa gitna ng bagyo o matinding weather disturbance or condition. Ito ito tawag sa 3710 sa pag-ihip ng Diyos na itong tubig na at nagiging yelong ubot ng lamig. We call this severe weather condition. Kapag matindi ang uh, ang weather condition na ito sa halip na maging ulan, nagiging nyebe o yelo yung tubig. Amen. So isipin nyo, nasa, nasa Bible na po ito bago pa natuklasan ng mga scientists. God uses this work for His own purposes. Walang bagay ang bagyo, ang ulan, ang niebe, lahat. Hindi yan darating na walang purpose. Lahat yan, dinadala niya ng kalooban ng Diyos upang maganap sa gitna ng ulan at bagyo. Ang kasunod nito ay ang kasaganaan, ang pag ang pagkatanim at ang pag -aani. Sabi nga ng Job 37.11, mula sa mga ulap, kumikislap ang mga gitla nasa buong paligid, sa limbayang walang likat, ito'y bilang pagsunod sa utos ng ating Diyos. Sumusunod kahit sa ang panig nitong San Sinuko. Minsan merong, merong nagbiro tayo na weather, ay na newscaster na nagsabi, sana yung malakas sa bagyo ay wag dumaan sa Pilipinas, sa Japan na lang. No? Napagalitan siya at nasuspend no? sa bagay na yon. At tingnan niyo po ang bagyo. Parang merong isip na kung saan dadaan, no? Na meron siyang tinutumbok. So those things, hindi kaya paliwanag na sayang. Ang ulang binubusang ng dakilang ng Diyos, ito ay maaaring parusa o kagandahan loob. Hallelujah. Ang tao ay mahina. Ang tao ay marupok. Tinanong dito, kung naintindihan, naintindihan ba ni Job yung gawa ng ating Diyos. Do you understand God's plan? Do you understand God's word? Marami ayaw sa ulan dahil mahirap kumilos. Pero pag panahon ng tag-init, marami humihiling na umulan dahil sa init ng panahon. Tumigil ka sandali, Job, at yung limiin ang mga gawa ng Diyos na walang kahambing. Alam mo ba kung paano siya naguutos? Alam mo ba kung paano nagpapakidlat ang Diyos? Alam mo ba kung bakit ang ulap ay lumulutang grabe? Yan ay gawa na makapangyarihan niya ang kamay. Isipin niyo ang ulap na nasa kalangitan pag bumaksak ng sabay-sabay, lulubok ang mundong ito. Pero ba't hindi nangyayari palagi? sapagkat ang pagkapangyarihan ng Diyos ay may control sa lahat ng ito. Hindi mo alam yan. Madarama mo lamang matinding init kapag ang hangin mula sa timog ay umaihit. Ito yung natawag humidity, yung pagkaalinsangan. Kaya pag ikaw nakaramdam ka ng alinsangan, no? yung matinding init, hindi ito yung init na nakakapaso. Yung init na mahapdi sa balat. Humid. Asahan mo na yan ang ang kasulod niyan ay ulan. Grabe. Kaya nang pumunta po kami sa Ateneo Observatory, meron doon silang aparatos na saan hinuhulaan kung uulan sa araw na yon. Hello. Hinuhulaan kung may darating na ulan. So, paano nila hinuhulaan yon? Doon sa alinsangan. Pag mataas ang humidity sa paligid, kasulod na niyan ang ulan. Amen. So, praise God for that. Ang langit ba'y may lalatag mo tulad ng ginawa niya? Parang metal na makinis at walang kapara. A perfect atmosphere. Ang ating pong uh, tinatawag na atmosphere ay binubuo ng iba't ibang layers. No? Na kapag tinanggal mo ang isa, ito po ay magbubunga ng kapamakan at kamatayan ng maraming tao. Mayroon tayong atmosphere layer na nag-iingat sa atin sa nakasusunog na isi kainit ng araw no? Without those layers, lahat mamamatay sa ultraviolet violet ray ng araw na nakasusunog at nagpokos ng cancer sa ating mga balat. Challenges just to speak words worthy of God's time. Ituro mo sa amin ang dapat sabihin, O Diyos. Isip na may walang laman, nakaguwang ang loob. Di ko hangarin na makipag-usap sa Diyos. Bakat ba pagkat baka ako ay lalo lang mabukbok. Ngayon ang langit ay nalinis na ng hangin at nakasisilaw ang kanyang luningning. Grabe na alam natin, this happened after a storm. Pagkatapos ng bagyo, ang kalangitan ay nagiging malinis, maaliwala. May gintong silahi sa gawing hilaga. yauna ay luningning ng Diyos na dakila. Kaya kapatid, sa gitna ng pagsubok, matatapos din yan. Ang pagsubok ang kairapan, ang problema ay pansamantala. Pero ang pagliligtas ng Diyos ay walang hanggan. Hallelujah, kay lawak ng taglay niyang kapangyarihan. Kaya walang makalalapit sa kanyang kinalalagyan. Siya ay tapat at makatarungan sa pakikitungo sa sangkatauhan. Di katakatakang siya ay igalang na lahat at di niya pinahalagahan ang nagpukunwang pantas. Hallelujah. Pasalamatan natin ng Diyos sa ulan. Pasalamatan natin ng Diyos sa bagyo. Hindi dahil sila ay nakapakapinsala, nakasisira ng ating plano, kundi ang lahat ng bagay na ito, ang ulan, ang bagyo, ay nagdadala sa atin ng isang pagpapala na galing sa Diyos. Pero sa taong masama, ang lahat ng gawa ng Diyos ay kapahamakan nila at pagkasira nila. Amen? Kaya sabi nga, itinutuwid tayo ng Diyos. So tayo'y magpatuwid at manalig na sa Kanya. Kaya ang tao ay napapahamak sapagkat tinatalikuran niya ang kabutihang loob na binibigay ng Diyos. God is good. God is great. Amen. Anong gagawin mo kung malakas sa ulan? Sabayan mo ng pagpupuri at pagsamba. Sabayan mo ng pananalangin na hindi lahat ng tao ay may maayos sa tirahan at hindi lahat ay nasa maayos na lugar. Panalangin natin na ang anumang kahirapan at pagsubok na dinaranas ng ating bayan ay magdala sa ating bansa upang magpakumbaba at tanggapin si Kristo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Purihin ang <laughs> Diyos. Hallelujah. Praise God. Buti na lang may Diyos. Buti na lang kasama natin ang Diyos. Magandang umaga po kasama natin ang Dios.